Wa mo kaldero. Mo rice. Rice. Stingan yung habanero. Sangmi ah. Love you for infinity. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang gaplis. Kaya't yumakap siya sa akin at ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. At ang sabi niya, Andrew, I wanna make love with you. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?